So ito guys, good evening. So rescue tayo. So titingnan, papakita ko sa inyo kung paano i-check yung palya, kung saan yung nagmi-misfire na cylinder. So ito number 1, nag-react siya, so okay lang siya. Number 2, nag-react din, okay lang din. Number 3, so nag-react din. And number 4, di siya nag-react. As you can see mga boss, yung number 4 ang hindi nagre-react. So, dyan mismo na cylinder ang hindi gumagana. Amoy gas yung usok niya. Nagbubuga yung injector. So, ang possible lang ito, spark plug. Kasi may kuryente naman siya. May spark siya galing sa high tension wire, pero siguro wala yung spark sa may spark plug. Kaya ganun ang nangyari. Tatlo lang naman ang nagkukos ng palyada sa makina. So, ang number 1, walang spark. Number 2, walang fuel. At saka panghuli, yung walang compression. So, i-check nyo lang na mga boss